Sa iyo na ba ang lupa kahit ang hinahawakan mo ay mother title? Sa ngayon, marami pang mga lupain na ang nagmamay-ari, ang hawak ay mother title. Hindi pa na-transfer sa kanilang pangalan ang titulo. Question: kung mother title pa ang hawak mo, ikaw na ba ang nagmamay-ari ng lupa? Yes, as long na ma-establish mo na ikaw ang nagmamay-ari. As long na ma-establish mo ang iyong ownership. Ang civil code, hindi naman nagsabi na kinakailangan na mapunta kaagad ang titulo under your name para ituturing ka na may-ari. But it is most advisable na ang lupain niyo ay ipatransfer ang title under your name. Dapat ang mother title ay matransfer na under your name to prove and to establish your absolute ownership sa iyong lupa.